nga lanya ai dak hila eet bang ee noon ai kuri nga lanya ai dak hila eet bang ee noon ai dak hila eet bang ee lupa Wana rawat pangga bitui Tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin Ngalan niya ay Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin Mga kapatid sa sandali ng katahimikan Ating isipin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagpukulang. Kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria sa, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa, sa inyo, inyo mga, mga kapatid, kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong kami makasamba sa iyo ng may loobing taintim na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao, nang may damdaming ibinubunsod ng iyong Espiritu, sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mag po muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong araw na iyon, natagpuan ng ilang kawal ni David si Absalom. Nakita nila itong nakasakay sa mola at pagdaraan sa ilalim ng isang malaking puno ng ensina na sabit ang ulo nito sa mga sanga. Siya'y napabitin at naiwan ng mola. Isa sa mga nakakita nito ang nagsabi kay Hoab, Nakita ko si Absalom na nakabitin sa puno ng ensina." pumili si Joab ng tatlong sibat at isa-isang itinusok sa dibdib ni Absalom na nooy buhay pang nakabitin sa puno. Nakaupo noon si David sa pagitan ng pinto ang panlabas at pintuang panloob ng lunsod. Umakyat naman sa bantayan ng muog ang isang taliba. Pagtanaw niya ay may nakita siyang isang lalaking tumatakbong palapit. Tinawag niya ang pansin ng hari tungkol sa kanyang nakita. Wika ng hari, kung nag-iisa, pihong may dalang mabuting balita. Sinabi sa kanya ng hari, dyan ka muna tumayo sa isang tabi. At gayon nga ang ginawa ni Ahimas. Dumating naman ang kusita at ganito ang sabi, Mabuting balita inyong kamahalan. Ngayong araw na ito'y iniligtas kayo ng Panginoon sa lahat ng naghihimagsik laban sa inyo. Kamusta si Absalom? Tanong ng hari. Sana'y sapitin ng lahat ng kaaway ng hari at lahat ng naghahangad manakit sa inyo ang sinapit ni Absalom. Sa balitang ito'y naghinagpis ang hari. Umakyat siya sa isang silid sa itaas ng pintuan ng lunsod at nanangis ng gayon na lamang. Wika niya, Absalom, Absalom, anak ko, bakit kaya hindi pa ako sa halip na ikaw ang mamatay? May nagbalita kay Hoab na ang hari nanangis at nagluluksa sa pagkamatay ni Absalom kaya't nauwi sa pagluloksa ang tagumpay ng hukbo. Nabalitaan ng mga tao na labis na dinamdam ng hari ang nangyari sa kanyang anak, kaya't lihim silang pumasok sa lunsod para silang mga kawal na nahihiyang pakita sa madla dahil sa pagkatalo sa labanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, sa aking dalangin, ako sana'y iyong dinggin. Poon, sa aking dalangin, ako sana'y iyong dinggin. Sa aking dalangin, ako'y iyong dinggin. Tugunin mo, poon, ang aking pagdating. Ako'y mahina na't wala nang tumingin. Yamang ako'y tapat, ingatan ang buhay. Lingkod mo'y iligtas sa kapahamakan pagkat may tiwala sa iyo kailanman. Poon, sa aking dalangin, ako sana'y iyong dinggin. Ikaw ang aking Diyos, ako'y kahabagan. Sa buong maghapoy, siyang tinatawagan. Poon, ang lingkod mo'y dulutan ng galak, sapagkat sa iyo ako tumatawag. Poon, sa aking dalangin, ako sana'y iyong dinggin mapagpatawad ka at napakabuti sa dumadalangin at sa nagsisisi. Ang iyong pag-ibig ay mananatili. Pakinggan mo poon ang aking dalangin. Tulungan mo ako, ako'y iyong dinggin. Poon, sa aking dalangin, ako sana'y iyong dinggin. Magsitayo na po ang lahat. ako ni Yesu Kristo. Ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. ang Panginoon at sumaiirin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos Papuri sa iyo Panginoon Noong panahong iyon muling tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea nakasakay sa bangka Nasa bay pa siya ng lawa ay pinakalipunpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Jesus, siya'y nagpatirapas sa kaniyang paanan at ang samo. Agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, Sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay. Sumama naman si Jesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan, anupat halos maipit na siya. May isang babae roon na labindalawang taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marabi ng manggagamot ang tumingin sa kaniya at naubos na sa kapapagamot ang kaniyang ari-arian, ngunit hindi siya napabuti kahit kaunti, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinabi ng mga tao tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus. At hinipo niya ang damit nito, sapagkat sinabi niya sa sarili, Mahipo ko lang lang ang kang damit ay gagaling na ako. Biglang tumigil ang kaniyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Jesus na may kapangyarihang lumabas sa kaniya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, Sino ang humipo sa akin? sumagot ang kaniyang mga alagad. Nakikita po ninyong nagsisiksikan ang napakaraming tao. Bakit itinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo? Subalit patuloy na luminga-linga si Jesus, hinahanap ang humipo sa kanya. Palibas ay alam ng babae ang nangyari. Siya'y nanginginig sa takot at lumapit kay Jesus. Nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na't na ipanatag mo ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa iyong karamdaman. Samantalang nagsasalita pa si Jesus, may ilang dumating mula sa bahay ni Jairo. Patay na po ang anak ninyo, sabi nila. Bakit pa ninyo aabalahin ang guro? Hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip ay sinabi sa tagapamahala, Huwag kang mabagabag, manalig ka. At wala siyang isinama kundi si Pedro, at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus na gulong-gulo ang mga tao. May mga nananangis pa at nananaghoy. Pagpasok niya ay kaniyang sinabi, Bakit kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi patay ang bata. Natutulog lamang. Ngunit pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat, maliban sa ama't ina ng bata at sa tatlong alagad. At sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, Talita kumi na ang ibig sabihin, Ineng, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka. Pagdakay bumango ng bata at lumakad, sa labing dalawang taon na, at namangha ang lahat, mahigpit na ipinagbili ni Jesus na huwag ipaalam ito kanino man at iniutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Maganda po ang ating ebanghelyo. Marami tayong pwedeng pag-usapan. Kung isa-isahin natin, ay marami tayong matutuklasan tungkol kay Jesus at sa katuturan ng ebanghelyo ngayon. Yung bang ano ang nasa likod ng storya? bakit kailangan itong mangyari at bakit kailangan natin itong marinig. Ang tawag po sa ganitong klaseng ebanghelyo ay sandwich. Ano pong ibig sabihin ng sandwich? Tinapay, palaman, tinapay. So kapag iyong pinagsama, masarap. Kasi masarap kumain ng tinapay pag mayroong palaman. Ano pong ibig sabihin ng sandwich? Isang istorya na pinasuka ng isa pang istorya at tinakpa ng istorya nung una. Di po ba yung si Jairo na puno ng mga kasundaluhan ay lumapit kay Jesus upang sabihin ang aking anak ay may sakit. Habang sila naglalakad, mayroon namang babaeng humipo sa kaniyang damit at gumaling. At muling bumalik ang storya ng una na sinabing patay na po ang inyong anak. I'sa a sandwich story. Pero bago natin yon maunawaan, atin munang balikan kung bakit. Dahil ang Ebanghelyo ay karugtong ng Ebanghelyo kahapon kung saan pinalayas ni Jesus ang dalawang libo o halos pulutong na demonyong sumanid sa lalaking nakahubad. At ito naman ngayon, ang storya ng Ebanghelyo, ang pagpapagaling ni Jesus. Simula noon hanggang ngayon, marami na pong nababago. Simula noon hanggang ngayon, ang buhay ng tao ay unti-unting nabago. Kahit na nga po yung mga terminology na alam natin ay nababago na rin. Halimbawa, kapag nagsisira ng bundok, ano pong tawag? Destruction, di po ba? Sinisira ang bundok pinapatag ang bundok. Ngayon hindi na po destruction ang tawag. Ano pong tawag? Development. Di diba? Kasi gagawing subdivision, development. Ngayon hindi mo na pwedeng tawagin ang ating mga lolo at lola na mga old people. Ano na ang tawag? Senior citizen. Dati ang tawag natin sementeryo. Ngayon, wala nang tumatawag ng sementeryo. Ano nang tawag? Memorial Park. Di ba, no? Iba-iba. Yung PWD, hindi mo na pwedeng tawaging disabled. Anong tawag? Physically challenged. Yung mga prisoners, hindi mo na pwedeng tawaging nakakulong. Anong tawag sa kanila? People deprived of liberty. Ang dami, no? Naiiba ang terminology. Pero ang katotohanan, nandun pa rin. Kahit na po sa sensya, kahit na sa medisina, nababago dahil nagkakaroon ng bagong discovery. Pero ito ang malaking tanong. Sa dami-dami ng inaral ng tao, sa dinabi-dami ng kanilang eksperimento, sa dinami-dami ng medisinang lumalabas ngayon sa palengke, sa market, na ang isa ay mas magaling kesa sa isa. Pero bakit walang medisina na nagbibigay tuldok sa kamatayan ng tao? Bakit walang doktor na magsasabing, ako ang gagamot dyan, ako ang bubuhay dyan? Isang katotohanan na ang kamatayan ang ating patutunguhan. Ang ebanghelyo ngayon ay hindi tumatalakay sa kamatayan, pero tumatalakay sa takot ng tao patungo sa kamatayan. Walang tao siguro ngayon ang matutuwa kung sasabihin sa iyong mamamatay ka na mamaya. Takot ang pumapasok sa puso ng tao. Pero dahil dito, si Jesus, ang ating poong Jesus, na saredo ay maliwana na nagsabing, Huwag kang mabagabag, manalig ka. Dahil ang pagiging bagabag na nagdadala sa atin sa takot ang sumisira sa ating pananampalataya. Kaya sinasabi ni Jesus, huwag kang mabagabag, manalig ka. Pananampalataya ang ating hugpungan upang maunawaan natin ang nangyayari sa ating buhay katulad ng babaeng ito na labindalawang taon nang inaagasan mahawakan lamang ang laylayan ng kaniyang damit siya'y gagaling na at gumaling na pero bakit tinanong pa ni Jesus kung sino ang humawak sa kaniyang damit? Gayong siya ay Diyos. Pwede niyang you know, ituro, ikaw, bakit mo pinawakan? Pwede Pero bakit hindi niya ginawa? Upang mismong ang taong nakatanggap nang biyaya ng paggaling ang siyang magsabing ako po ay gumaling. Ito yung karanasan ng tao sa kasalanan. Nahihiya ang tao pag may kasalanan. Nagtatago, ayaw lumantad. Ito yung sinasabi sa atin sa mga sakramento lalo na ang sakramento ng kumpisal, upang tayo ay makatanggap ng biyaya ng Diyos, tatanggapin mong ika'y makasalanan dahil ang sakit noong unang panahon ay karugtong ng kasalanan ng tao. Hindi ba't ito rin ang talata noong sa libro ng Genesis nang nagkaroon ng kasalanan si Eva at Adan ano ang tinanong ng Diyos nasaan kayo Alangan na namang hindi alam ng Diyos yun nasaan kayo nagtatago po kami dahil kami hubad Sinong nagsabing kayo'y hubad? Doon na pumasok ang kasalanan. Sino bang tao ang magiging mayabang sa kasalanan? Pero binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong lumabas ka, lumantad ka, manalig ka, sapagkat sa pagtanggap mo ng iyong kahinaan, magkakaroon ng kagalingan. At sa anak ni Jairo, na labindalawang taong gulang, ay binuhay ni Jesus. Labindalawang taong inaagasan, labindalawang taong gulang, magkaparehong labindalawang taon upang ipakitang ang Diyos ay Diyos ng Israel. Labindalawang tribo, labindalawang grupo, labindalawang klase ng tao, na kayang yakapin at pagalingin ng Diyos. Ano ang sabi ni Jesus sa batang ito? Talitakumi ang ibig sabihin, ideng sinasabi ko sa iyo, magbangon ka. Huwag kang mabagabag, manalig ka. Talitakumi Magbangon ka! Diretsahang sinasabi sa atin, kung ikaw ay makasalanan, kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay natatakot sa kamatayan, sinasabi sa atin ni Jesus na sa reno, Magbangon ka! Hindi pa tayo patay! Pinapatay lamang tayo ng ating mga kasalanan. Pinapatay lamang tayo ng kahinaan ng ating pananampalataya. Pinapatay lamang tayo ng nervyos. Sinasabi ni Jesus ngayon, talita kumi sa ating lahat. Bumangon ka, galaw-galaw. Kaya pakiramdam mo walang Diyos dahil ikaw mismo ayaw mong gumalaw. Gumalaw ka, maniwala ka, manalig ka, sumunod ka, humawak ka, kahit sa laylayan, mayroong paggaling. Dahil ito ang karanasan ng babaeng labindalawang taon nang inaagasan. Dahil sa kaniyang pananampalataya, siya'y nagkaroon ng kagalingan. Buhay po tayo, hindi tayo patay. Ito si Jesus, naririto ang poong Jesus na sareno upang ibangon tayo sa kamatayan ng galit, sa kamatayan ng kasalanan, sa kamatayan ng walang pakialam sapagkat ang tunay na Diyos ay nagtagumpay kahit na sa kamatayan. Siya lamang ang Diyos, siya lamang si Jesus na tagapagligtas na bumangon mula sa patay upang ipakita sa atin na kahit na ang kamatayan ay hindi pwedeng makapaghiwalay ng kaniyang pag-ibig sa atin. Ihakbang po natin ang ating paa palapit kay Jesus. Hindi tayo patay. Pakiramdam mo lang yun. Amen? Sa mga taong buhay, palakpakan ang ating pong Jesus. Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, kalakip ng buong pananalig, habang nananalangin tayo ng may pananampalataya sa Diyos Ama, natutugunin niya ang ating mithiin. Panginoon ng buhay akayin mo kami. Panginoon ng buhay, akayin mo kami. Ang simbahang katolika sa buong daigdig, naway maging simbolo ng nagpapagaling nagawae ni Kristo sa pamamagitan ng Kanyang pag-aaruga, manalangin tayo. Panginoon ng buhay, akayin mo kami. Tayong lahat, naway, makilahok at makiisa sa mga nagnanais na mapanatili ang kalusugan at kalinisan ng ating kapaligiran, manalangin tayo. Panginoon ng buhay, akayin mo kami. Ang mga doktor at mga nars at yung mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway maipakita nila ang habag at kahinahuna ni Kristo, manalangin tayo. Panginoon ng buhay, akayin mo kami. Ang siyensya sa panggagamot, na dagling makatagpo ng lunas sa mga di karaniwang karamdaman na nagiging hadlang sa mga nagduro sa manalangin tayo. Panginoon ng buhay, akayin mo kami isama natin ang lahat ng ating mga intensyon, lalo na po ang intensyon para sa ating buong pamilya. Alalahanin din natin ang lahat ng mga may sakit na way patuloy silang makatanggap ng kagalingan mula sa ating poong Jesus na sareno at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, Akayin mo kami, makalangit na Ama, tulungan mo kami na patuloy na manalig sa iyo at sumampalataya sa nagpapagaling na kapangyarihan ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po muna ang lahat.

O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kalwal Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika, ang mga alay na ay aming iniyahanda sa hapag na ito na iyong dambana, ay iyong tanggapin at gawara ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa'yo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kay sana mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. gay din naman noong matapos ang hapunan hinawakan niya ang kalis muli kaniyang pinasalamatan inabot niya kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo Nang bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagitapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahalabirihang Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin na... langit ka... Sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumay niyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Narito si Yesus ang Diyos ng kamatayan at buhay, at ang Diyos ng kagalingan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Pag-ibig ko sa iyo. Huwag kayong matakot si Yesus ito. Di ka pa ba bayaan? Bigat ng iyong pasanit ay aking nadalimutan. dakila pag-ibig ko sa iyo. Wag kayo matakot si Jesus. Ito announcement sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas maaari nyo na pong sa simbahan ng mga ito ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024 Martes bago ang Merkulis ng Abo sa February 14, 2024 Inayahandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po sa pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na February 1, Webes sa ganap na ika ng gabi makiisa po tayo sa darating na Biyernes, February 2, 2024, ay ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag ng Fiesta ng Candelaria. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas ng mga kandila. Tanda na si Jesus na ating manunubos ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat ay inaanyahan na magdala ng mga kandila at sa bawat misa na ay magkakaroon ng pagbabasbas. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana. Nehesus Nazareno, magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang sa piging ng aming kinamtang kaligtasan, ay humihiling na iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman sa tulong ng panubos na ngayon iyong bigay sa pamamagitan ng Heso Kristo, pasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Hesus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po at pagalingin ang aming kahilingan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagpagaling na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Di narangal kanamin, Nuestro Padre Jesús Nazareno, nelulwal hati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno. Di na ranggal nuestro Padre Jesús Nazareno ni lulwal hati kanabi.